Nawala. Yan. Sige. Mga katoy, wala na-miss ko tong Ilog Pasig mga katoy. Maglo-lure casting tayo mga katoy. Gamit tayo ng artificial na na isda. Bumabaw yung ilog mga katoy. Na-miss ko tong ilog mga katoy. Ang tagal natin sa Tarlac. Mga katoy, bumabaw. Ito pala yung riprap ng Ilog Pasig mga katoy. Sana makayari tayo ng dalag mga katoy. Salamat nga pala sa suporta nyo sa mga katoy, sa pagpunta namin sa Tarlac, pagbakasyon namin nila ate at sa bayaw ko. Shoutout nga pala sa Guadalupe Anglers dito. Solo muna tayo nito mga katoy, baka mamaya darating yung mga yan. Salamat mga katoy. Sige, sit-up tayo mga katoy. Yo mga katoy, ito artificial na isda yung gagamitin natin mga katoy. Gamit natin ultralight lang mga katoy. Para magandang hatakan. Paano masabi? Sana makahuli. Wala mga katoy, baybayan natin itong Ilog Pasig papunta dun sa may tulay mga katoy. 1 hour later. Mamaya rin mga katoy, magbibit-in-wit tayo. Wala lang kasi tayong bulati ngayon eh. Mamaya magpapahanap tayo. A few inches later. Yan mga katoy, meron tayong tropa dito sa sa Bliss. Si Eric, tsaka si Rachel. Binigyan tayo ng bulate. Para pag nagsawa tayo mga katoy mag-lure kasi mamiming pangbibitin-wit tayo. Oo. Nagdadalaga ako, kanina pa ako hindi ako nakakayari. Hinabol ako kanina doon sa may Guadalupe. Batuhan! Night fish naman. Kaso maliit yung taga ko nilagay, nakawala. Diba katoy? Yun, salamat Katsoy Rick. Yun Sana makakakuha kayo dyan. Salamat. Paniwanan mo natin sila dyan. Sana makakuha sila mga katoy. Doon tayo mga katoy, sa may piso ni tatay. Sa may malapit doon sa tulay. Abutan ko mga katoy. Nagtatalo yung dalawa si tropang Eric doon, tsaka si Ma'am Rachel. Kasi may nakuha mga katoy, malaki daw. Inaangat niya na, nakawala. Kasi nagpapatulong lang mga katoy. Hindi niya ata natulungan yun, nagtatalong na abutan ko. Nainis ata. Ay mga katoy. Ay nako talaga. Yung tropa ni tatay, yung best friend niya. Yan mga katoy, interviewin natin. Kumusta kaya? Wala ka pa rin nakuha? Si tatay? Wala pa? Naglo-lure casting ako eh. Nakakuha ka na sana? Night fish. Nakawala eh. Yun, si nga rin doon si Eric. Nagtatalo yung dalawa kasi nakakuha na daw siya ng malaki. Nakawala rin. Nagpapatulong ata, di natulungan. Nakawala, inaangat niya na doon sa nagtatalo ang naabutan ko. Si kuya mga kasi yung tropa ni tatay, yung best friend niya. Yung mga kasi naglalabas si kuya. Ang ganda ng sounds niya kasi. Pasko ng damdamin yung pamagat. Yun Paskong Pasko na talaga mga kasi dito sa Ilog Pasig. Yun kasi yung sounds. Yan, Merry Christmas sa'yo kuya. Naglalabas si kuya mga katoy. Ganon kalinis yung Ilog Pasig mga katoy. Ang dami naliligo kaya dyan mga katoy. Mukhang wala ata si tatay dito mga katoy. Baka mamaya pa yung mga katoy darating. Layo na inabot natin mga katoy. Simula tayo mag-lure dun sa sa tulay. I-try pa rin natin dito mga katoy sa paborito nating spot Ito
Magloloro muna tayo. Baka magpapabol muna tayo ng ano, dalag. Baka sakaling dito ubra to. Pag wala mga katoy, magbibit-in wait na lang tayo. Katoy, hindi umubra mga katoy yung ano, yung isang medyo kulay brown ito. So try natin dito mga katoy. Baka tirahin na to. Kasi mas makulay. Pagka di umubra pa to mga katoy, pag di umubra to mga katoy, magpapalit na tayo. Magbibit-in wait na tayo sa bulate. Try natin dito mga katoy. Wala pa sila tatay mga katoy. Pero si kuya, yung best friend niya, nadaanan natin kanina doon. Yun, try natin mga katoy. Hindi ko pala mga katoy nadala yung stand ng cellphone. Pagtyagaan na lang natin to. Night fish na lang. Wala talaga. Mukhang inaalat talaga tayo ito sa paglulor na ganito. Yan si ano, sumunod si Eric mga tila. Ah? Buti pa si Kuya nakakuha nun. Dito. Yan, buti pa si Kuya mga tol. Yung best friend ni tatay doon. No? Magbibitin wait na lang tayo mga tol. Ini-strike mga tol kasi di ko nakukuha. 2 beses. Ma-experience din natin ito mga tol. Siguro sa takdang panahon. Siguro sa Bicol na lang siguro mga tol. Kaya try natin to. Okay, wait and wait tayo mga toy. Okay, sumunod si Kuya dito sa spot natin. Tsaka si Tropa Eric. Tsaka si misis niya. Si tatay mga toy, wala pa. Wait and wait na lang tayo mga toy. Di umubra yung paglulur natin. Darating, nakaisang itong ka na Kuya, no? Siguro mamaya yun si tatay. Yung spot natin. Miss ko tong Ilog Pasig mga matagal-tagal tayo sa Tarlac. Sana makakuha tayo rito. Umuwi na si Kuya mga katoy. Nakaisang ito siya, malaki. Hindi nga lang natin na-videoan. A few inches later. Yun! Yari mga katoy! Yari! Oh! Nakayari din! Look! Ate yun. Yun. Good size. Bit in wait lang pala katapat ito mga toy. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Hindi tayo nakayari sa ano sa paglulor. Bit in wait katapat. Uy, ginagawa. May naman ang mga katsoy. Yan ka lang muna, Brad. May tiyaga talaga eh. Magchoy, kung may tiyaga talaga, may nilaga. Mga ate, oh. Si Tropa Eric. Saka si Ma'am Rachel. Nakadalawa ka na ano? Tingnan nga natin kung malaki. Dikitan na naman natin mga ate. Pag mga siniswerte, dinidikitan ko eh. Oo mga ate, oh. Ayos. Yung aking mga ito yan doon. Nakababad. Alam mo kung yung akasya? Ay, sa Guadalupe yung akasya. O yung malaki dyan? Ay, doon sa kabila. Mayroon. Sa may zero block. Pero kami ito paghapon. Dalawang malapos ako nun.
Kapon. Yung mga katoy, mayroon mo lang akasya dyan sa may zero block. Minsan, ano natin yan. Doon tayo mamingwit. Ang alam ko lang, akasya doon sa may Guadalupe. Sa may dulo doon mga katoy. Umuwi na mga katoy si Kuya, yung best friend ni tatay, si Kuya Joseph. Wala ata si tatay dito mga katoy. Mukhang nautusan na naman yung mga mga driver doon. Saway talaga yung matanda yun, nautusan pa. Ano ba yan? Oh no! Baka sunod mamaya mga katoy. Tatlo na lang kami dito mga katoy. Si tropang Eric tsaka si Ma'am Rachel. Uwi na. Uwi na? Kakain mo na maraw mga katoy. Sulo na ako dito mga katoy. Sige, ingat. Balik pa kayo mamaya. Kakain lang daw muna mga katoy. Ako na lang dito mga katoy. Tayo doon mga katoy sa malapit dun kay Kuya, doon sa taas. Sige. Yun. Napla naman. Ay, Diyos. Kanduling mga katoy. Mga katoy. Kanduli pa more. Napuruan ay. Kukuhin natin ito mga katoy. Dalawa na tayo mga katoy. Kanduli. Prito ka sa akin mamaya. Yan. Kala ko tilapia mga katoy, kanduli. Kinakagat mga katoy, kinakagat na naman. Nawala. Sige. Ala, ang itim. Oh no. Ito yung itim. Maitim. Oh. Ano yung makatay? Maitim siya. Alam, tilpot ka lalabo. Maitim siya makatay. Yes, nakatatlo na tayo. La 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 la. Ginagawa mo. Ang itim naman yun. Ba't kaya ang itim mo natin? Parang kasi itim ng video natin ha. Malabo na naman tayo. Mga paano kaya? Labo na naman kuha natin mga kapit. Pag hindi naman talaga mga kapit. Malabo. Pinakagat na naman mga kapit. Nawala. Meron na. Ating. Wala, labo pala. Tayo. Ang taba na tayo. Sus. Sayos. Ay, nako. Bakit ngayon ko lang? Labo ay. Yun mga katoy, uwi na tayo mga katoy. Nakaapat lang tayo. Mga katoy oh. Tatlong tilapia tsaka isang kanduli. 4 na oras
hirapan mga toy. Nag-enjoy naman. Sige, tingin mga toy. Nag-enjoy naman tayo kahit na 4 na oras. Yun, salamat sa inyo mga toy. Bye-bye mga toy. Ang mga toy nakuha natin. Ito, mataba mga toy. Yun. Ito yung itim.